Ang kantang ito ay para sa aking pinsan na si Yanse, mula sa puso ni Amerek TV. Kapag madaling araw ay sumisikat pa lang, si Yanse ay handa nang bumiyahe sa daan. Blue niyang bao maaasahan, hatid sundo sa bawat sakayan. Kahit tirik man ang init ng araw o kaya na may umuulan ng malakas, tuloy-tuloy lang ang pagmamaneho para sa pamilya at pangarap niya. Kaya kung gusto mo ng maayos na biyahe at driver na mabait sa bawat sandali, may ngiti at respeto sa pasahero, sakay ka na siguradong panalo. Safe at masayang gahe ang daladya. Oh, Yanse, mabait na driver na laging genagi, kaya mga pasahero'y natutuwa at gustong sumakay muli sa kanya. May mga gamit na naiiwan minsan, cellphone at pitakang nakakalimutan. Pero si Yanse, tapat na tao, hinahanap may-ari para maibalik ito. Kaya saludo ang maraming tao sa driver na may mabuting puso. Hindi lang basta naghahanap buhay, kundi saya rin ang kanyang alay. Sa bawat biyahe may kwentuhan, may tawanan at kasiyahan. Reggae music habang bumabiyahe, parang problemang nawawala lagi. Oh, Yanse, lunyang bao-bao kilala lagi. Body number 444, tandaan kapag sasakay ka sa kalsada riyan. Oh, Yanse, safe at masayang biyahe araw-araw lagi. Kaya kung gusto mo'y komportableng sakay, kay Yanse ka na sumabay. Ang kantang ito ay para sa aking pinsan na si Yanse, mula sa puso ni Amerek TV. Alas 3 pa lang ng madaling araw, gising na si Yanse, handang lumaban.